Magandang araw mga natatangi at minamahal kong mga tagapanood. Ito mga Lodi, papunta tayo ngayon sa Nuestra Señora de la Portera Church, kilala sa tawag na Daraga Church. Isang Romanong Katolikong simbahan mga Lodi na matatagpuan sa bayan ng Daraga sa probinsya ng Albay dito sa Bicol. Nasa ilalim po ito ng jurisdiction ng Catholic Diocese ng Legazpi mga Lodi. Eto mga lods, kung paakyat kayo, dahan-dahan lang kayo kasi medyo matarik yung paakyat. Ganun din yung pababa mga lodi. Eto, ang ganda. Sobrang ganda rito sa taas mga lodi. Eto na yung simbahan mga lods. Sobrang dami na ring tao mga lodi. Hanap muna tayo ng maparkingan para medyo maganda-ganda yung kuha natin dito. Bah, okay. Ang ganda. Ang ganda ng tanawin mga lodi. Kitang-kita yung mayon. Isa pa lalo sa nagpapaganda rito mga lodi, ang ganda ng mayon. Sobrang ganda ng paligid dito mga lods, napakalamig ng hangin. Tapos wow, eto na mga lods. Ang ganda ng simbahan. Kaya pala maraming tao mga lods kasi may kakasal. Hindi tayo makapasok niyan. Kasi nakakaya naman kung papasok tayo. Hindi naman tayo imbitado sa kasal. Hindi lang tayo mamamangha dito sa ganda ng simbahan na to, kundi sa napakagandang lugar na to. Grabe. Ayun yung mayon mga lodi na talagang dinadayo dahil sa perpektong hugis nito. Ito mga lods ang paligid ng simbahan. Itinayo pala to mga lodi noong panahong 1772 ng mga Franciscano under the patronage of Our Lady of the Gate. Karamihan sa mga materyales na ginamit ay mga volcanic rocks mga lods, kaya isa itong 18th century style na simbahan. Tatangi ang simbahan na to mga lods dahil sa ginamit na mga volcanic rock. Tinuturing din ito na isa sa national treasure sapagkat grabe ang ganda mga lods. Isa itong national architectural structure. At dahil sa national treasure ito mga lodi, talagang mini-maintain ang ganda at dating itsura ng simbahan. Isa na namang natatanging yaman ng ating bayan mga lods. Punong-puno na naman ang kasaysayan. Sapagkat noong panahon ng digmaang pandaigdig noong World War II, dahil sa ganda at ganda ng lokasyon, dahil mataas mga lodi, dito nagkuta yung mga sundalong Hapones mga lods. Dahil kitang-kita nila sa baba. May pagkakatulad din pala ito mga lods sa isang simbahan sa Iloilo, ang Miagao Church, sapagkat halos parehas ang structure nila tsaka yung ganda nila mga lods. Talagang makikita mo yung talagang pagiging sobrang pananampalataya ng mga Bicolano. Ganin talaga, sobra silang relihiyoso mga lods. Libre po pala rito ang parking mga lodi. Basta pakiayos lang yung parking para yung iba naman makaparking din. At umiwas na rin sa mga basura. Sana kung may basura tapon sa tamang lalagyan. Sensya na mga lods, di tayo nakapasok. Nakakaya naman sa mga ikakasal. Kaya dito lang muna tayo sa labas mag-video. Ayan mga lods, ang perpekto at kakaibang hugis talaga ng mayon. Isa sa dinadayo dito sa probinsya ng Albay mga lods. Sobrang ganda niya. Kaya mga lodi, kung may bala kayong bumisita rito sa probinsya ng Albay, subukan nyong pumunta rito at isa rin sa puntahan nyo itong Daraga Church mga lods. Kasi talagang mamamangha kayo sa 18th century na simbahan na to mga lodi. To sobrang ganda. Dahil natatangi talaga to dahil sa mga ginamit na volcanic rock nila mga lodi, sa mga materyales na ginamit sa pagpapatayo ng simbahan na to. Maraming mga nagsisimba dito mga lods at ganun din yung mga dumadayo at mga nagpapakasal. Dahil hindi lang dahil sa ganda ng kapaligiran dito dahil nasa taas nga at kitang-kita mo yung halos kabuuan ng Daraga at saka Legazpi. Dahil sa makasaysayan at ganda ng simbahan na to mga lods. Kaya talagang sobrang ganda. Mamamangha ka sa ganda nito mga lods. Kaya kung gusto nyong bumisita rito sa bayan ng Daraga, dito sa probinsya ng Albay mga lods, isa ito sa puntahan nyo mga lodi. Talagang sobrang ganda. Salamat, maraming salamat sa panonood.